Paano nga ba mag-generate ng QR code sa GCash para pwede mo na rin magamit pang-receive ng perang padala? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash mobile app. Bali mag-login lang ako dito. Pwedeng gamitin yung fingerprint or yung MPIN mo. As soon as makapag-login, merong QR sa bandang baba. Tap ko yan at generate QR. So, pwede kang magbayad gamit yung QR code. Halimbawa, sa mga establishment, katulad ng Alphamart, ipapagenerate ka nila ng QR code para makapagbayad ka. Tap nyo lang yan at ipakita ito dun sa cashier. Also, hindi lang dito sa Philippines, pwedeng abroad with Alipay. Tap nyo lang yan at pwede mag-proceed sa mga next step. Tap nyo lang yung OK. And finally, yung receive money via QR code. Halimbawa, may gusto magpadala sa inyo ng pera. Kahit anong bank account pa yan, kahit Maya or kahit GCash account din. At instead na phone number ang i-enter nila, yung QR code mo na lang. Pwede mo itong i-share sa iba't ibang tao na magpapadala sa'yo ng pera para nga naman hindi pa ulit-ulit yung phone number na ibibigay mo. Tap nyo lang itong receive money via QR. Pwedeng i-download from here or pwede nang i-share ito doon sa magpapadala sa inyo ng pera. Tap ko itong share. Pwedeng ipadala via Messenger, Telegram, Skype, Gmail. So, try natin yung isa dyan at ipadala ko na. Try ko rin itong download at mapupunta na to doon sa gallery ninyo. Tap ko na yung OK. And let's say gusto na magpadala ng pera. I-try natin yung sa Shopee Pay. So, open ko lang yung Shopee at agad yung makikita ninyo. Para mapunta sa wallet, tap ko tong balance ko at i-tap ko tong scan and pay. Pwede nyong i-scan yung QR code na pinadala. Halimbawa, ito. At i-enter na lang yung amount dito. Pero, pwede rin naman yung pag-upload ng picture. Tap ko tong picture sa bandang taas, yung icon. At pwede nyo napiliin yung picture mula dito kung nasa gallery na siya. So, sa akin, balik ako. Mas gusto ko na i-scan siya. I-enter ko yung amount. Let's say 100. May processing fee na 15 pesos for this transaction. Depende yan sa banko or sa e-wallet. Tap ko yung next para mag-proceed at i-double check lahat ng info. I-tap na tong send money now. So, ganun kadali mag-generate ng QR code dito sa GCash. Pwede ito pang bayad or pwede rin naman magamit sa mga perang padala na inaasahan ninyo. At huwag kakalimutan na every time may nagpapadala sa inyo, merong transaction dito sa bandang baba. Itong pang-apat. Dapat makita ninyo dito sa history yung pumasok na pera. Para ma-double check din ninyo na walang problema o hindi nagkaroon ng kahit na anong issue sa perang padala sa inyo. Kung sakali naman na nagkakaroon ng problema sa GCash, pwede itong i-report kaagad para nga naman maimbestigahan. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video para dyan. Pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!